Hello guys, mag-grill tayo nag-grill ako ng potato. Ayan siya. Almost 2 hours na siya dyan. 1.5 hours. So, tingnan natin kung malambot na siya. No? Ito na yung cheese ko. Cheddar cheese at saka mozzarella. Okay. Try natin. Okay, malambot na. So, ito na ang ating potato na inihaw natin na 1 oras kalahati. Lumambot din siya. No? So, kakayurin natin ang laman. Ang ganda ng luto. Mainit siya. Pero okay lang, kaya this. Usok-usok pa oh. So, yung may mga kids dyan, pwede ito. Paborito to ng alaga kung dalaga. Tatlong piraso inihaw ko. Maubos niya to eh. So, itabi na natin yun. No? Ito muna natin durogin. Yung may mga bata dyan. Naku. Paborito ng mga mashed potato para maiba naman. Ganito gawin nyo. Simple lang guys. Iwan nyo lang dyan sa oven. Paandarin nyo lang. Isit nyo ng 2 hours. One and a half hours lang kasi ito inano ko dahil maganda siya na pagkapatatas. So, i-mix natin ang ating cheese. 2 kind of cheese. Cheddar lang to guys at saka mozzarella. So, na-mix na siya. Balik natin ang laman sa balik natin dito. Yun, kompleto na yung tatlo. So, lagyan natin ulit ng ibabaw natin ito. Cheese.
Ayan na guys. Ayan na siya. Ayan na. Ibalik natin siya sa oven. Grilled cheesy potato. Okay. Yummy, yummy. Guys, finish. Ay, nalaglag. Finish na siya. Nag-red na. So, tanggalin na natin siya. Yun na. Nag-red na siya. Wow! Delicious! I-off na natin to. Pero mas masarap to siya guys pag yung red na red talaga. Pero ayaw kong ano yun dahil sabihin na naman niya na sinunod ko. Ignorante kasi yung kakain nito eh. Diba? Yummy, yummy! Thanks guys for watching. So guys, ibalik na natin to siya sa oven. Kailangan mag-crispy siya. Pati yung balat, masarap kainin. Mag-red yung ano. Mag-melt yung cheese. Ayan na guys. Antayin natin siya na. Under na yan kanina pa.